Subukan natin yung power ni clip na yun. Hi tayo pag dito. Pang ano na ako. Yung dadaanan natin. Ang sarap. Tricycle pala dito. Pwede na mag-trike ako. Tricycle. Alas mo, ang kambing oh. Ang galing. Ayun sila oh. Pamambandi sila dyan oh. Eh di ba meron yung ano, yung sa ibang bansa, yung mga camping ba yun? Yung mga nag-ano talaga sila sa cliff? Oo. Sarap ang lamig! Kaya tayong iangat na yung ano ko. Ako makikislip din. Parang ano, walang kahirap-hirap. Uy, sabi naman. CR, 50 meters ahead. Ay, ito. CR. Pwede tumahay dyan. Sarap din, maligo. Second ride na natin ito na maligo ah.
Sabi niya siguro, sasabihin mo na naman, papalitan mo ako ng ABS. Anong profile picture ko? Dito ba yun? Sa taas pa yun, no? Bandang taas pa yung profile picture ko. Ayun, ganda nun doon. Dudu, hindi na ako uwi. Umuho yung ulo ko dun. Maganda ngayon. Pero bukas, saka Lunes, darating na yung Sinando. Ganda, sarap, tayo kasama ang panahon. Life is beautiful, drive safely. Look, landslide to ah. May landslide ba eh. Yata yun eh, profile picture ko eh. Di ba yan? Ganda.
Hindi. Ayun o, yung mga gopo eh. Okay lang ah. Oo na, ginilid na yun. Uy, harap. Nakapto yung camera natin. Saan tayo na pabibili? Uy, ah. Oh, please, pakita mo kung sino ka ngayon. Easy yan, Lord. Tumusok, sinutero, tumusok ng maitim. Ganyan ang bubuti na kanina, di ba? Bagal naman pala umakyat. Kaya nakakasira naman ng polusyon kung sasakyan ako. Wala ka na. Dami ng ang Montero mo. Ganda oh. Sana all goodbye. Dito po nag-landslide dito ng todo oh. Dito nag-landslide ng todo. Ayun na may lupa pa yung kalsada. Dito mo na matutubag ngayon ha. Nakaganang-ganon na. Bantay-bantay. Oo. Okay. May ambon-ambon. Padya. Ito ba ang semento oh. Ito na pala sa natin mo. Pero na ako ayun na sila. Salamat. Rider. Right side dalawang buto nakaka-rider. Ito, dito yung tumumba diba? Yan yung may tumumba. Ito napanood ko, naka-aerock. Ang putik no. Ba yun? Ay oo. Ay oo, tama dyan yun. Oo, dyan yun, maluwag yun eh. Ay, pero parang ang baba pa. Ito matakas eh. Naging ambo na yung fog. Sarap. Ganyan lang sana. Ay, dito yata yun eh. Landslide na rin.
Nakakabit na yung lamig. Nakakabit na yung lamig. Pinagbabawal ang pagsunod sa kagubatan. Ano ba namang gago magsusunod ng gubat? Gago. Nakabatso. Tapos nakasanggo. Walang helmet. Nakaulo lang. Matagababae. Pagbaba niya dun, mahuhuli na siya dun sa may ano. Sa Maria. Taas ko yung ano, camera. Tataas ko yung camera. Lamig na ba? Babae yung pinagmotor niya. Loko-loko. Hindi mo nakita yung drive niya. Kaya nga eh. Paano na ba yung lumag na yun? Ay! Ayun. Lumuwang? Hindi ko maluwag eh. Sobrang higpit. Wala ko, yun yung mahirap pag lumuwang. Nangaingat na ate. May tenga. May tenga. Let's go.